Pagarekan ang Muslim ang mapipaparangayan. Mapi niya balita ang miya kapuong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitaro yan. Innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Mata na sumapaparati ang ku Allah na sabab sa giyang kutakapyan yan ipaparangayan na bruot niya supangkatan o barasimba ko kagagawi na barapuasa ko kadadondo. Subhanallah. Nakatawan tano sukala ibalas agyang kutua mga tao ang mga barasimba ko kagagawi tanatanaw o kagagawi as kanyan so kapanahajud ng mga barapuasa sa iko kadadondo as kanyan so kapamwasa sa isa mga sunat. Subhanallah. Na ame ka di ka makalaisimba, ame ka kanaba ka malaisimba ko Allah subhanahu wa ta'ala o gaid na mapiyakay paparangayan ko sa lakaw di sa lakaw sa ikumakadan wa Allah subhanahu wa ta'ala na miplagid ko to sa pangkatan agyang ko to ataw abarasimba ko kagagawi na barapuasa ko kadadondo. La ilaha illallah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisaan sa kanyan o anto na unon kasabapan sa kapamakasuld o mga tao sa ikusurga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pitaro yan. Taqwallah wa husnul khuluq. So kalak Allah subhanahu wa ta'ala nagusukapya apaparangayan. Inus ka na uda ka mabaloy ama piya paparangayan ko sa lakaw di sa lakaw kakagi ayat tabiat ka manusya na di ka makipambibitira malakay mamala na panamaring kay malakay kalak Allah subhanahu wa ta'ala. Na amay pamangkas ka na kanaba ka malaisimba ko Allah subhanahu wa ta'ala ka ayas sa taman yan na di ka di iming gulalan sa mga paliugat ay ni paliugat ka Allah subhanahu wa ta'ala na panamaring kay saka na mabaloy ang mapipaparangayan ka ginambu adwati man iinaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasabapan sa kapamakasuld o mga tao si isa surga aya pa kay sa manay anto noonon iokit akapakapyang kay parangay so mga ulama tanong na tinimbliran sa giyang kay atalutiman. Paganayron nagyang kuto kalangas kay bustan, kalangas kay bundal. Igiram niya balak ka sumukmin, Muslim, pagaring ka, napakalalangasan ka bundal ka. Okay. Ikadua, nagyang kuto papagugupan ka sumakakikinanglan. Kana ba ayabu aptero na hugup nagyang kuto adan apirak akiugup kundi. Papakagup suwasi at supanduan. So kapapakatadamang kaon. Pakagup sulawas subedan sa ikubagar. Napakagupan sa tamok. Ikatlo, nagyang kutakapan ng gilaing ka sa kapakaringa sa akas sa Muslim mu'min mapaparati ang Allah o di inaapi ang taonong kumanga kaadan wallah subhanahu wa ta'ala. Pananggilaing ko bang kasiran karinga sa na makanggulalansan na miyakapi agyang kutapaparangayan ka sa ikusalakaw ko mga kaadan wallah subhanahu wa ta'ala na insya Allah subhanahu wa ta'ala na udi ayas sabab akapakasul ka sa surga nagyang kutwa kalakak Allah subhanahu wa ta'ala na ayas sababun Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa kapyang kay parangay pamangnintan ko Allah subhanahu wa ta'ala ariskian tanong niyan sa kapya apaparangayan nagukalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala kami aguntong sa manusya amyati mo yan agyang kanan adwatiman kalak sa iko Allah subhanahu wa ta'ala nagugyang kutwa kapya apaparangayan sa iko mga kaadan Allah subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.